Good day, my dear students. I am your math teacher, Sir Sai. So today, we will discuss Module 5, Operations on Rational Numbers. To start, let's have our math prayer. Heavenly Father, add wisdom in our minds, subtract evil in our hearts, multiply our blessings, and help us divide it to others. Amen. So let's have an activity. So this is called spotting errors. So I have here 3 students, Jim, Lily, and Kiko. So they are given their own problems involving operations on integers. So your task is to find who among the student or students answered it correctly. So si Jim, si Lily, at si Kiko ay binigyan ng mga integer problem. So isolve nyo sila and then alamin nyo kung sino yung mga students na tama yung naging sagot. So you can pause this video and do that. So to answer this one, kailangan nating isolve yung mga problems para makita natin kung sino sa kanila yung tama yung naging sagot. So, si Jim muna ang sagutan natin. So, this is 12 plus negative 25. Ang sagot niya ay positive 37. So, this is addition. So, check muna natin yung mga signs ng integers. Yung 12 dito ay positive. Kapag walang sign dito, automatic positive yan. Yung 25 naman ay negative. So, magkaiba sila ng sign. Ang rule sa addition ng integers, if they have different signs, magsusubtract tayo. So, 25 minus 12. So, ang 25, kapag binawasan ng 12, ang sagot dyan ay 13. And then, we will use the sign of the integer with the greater absolute value. So, sa kanilang dalawa, mas malaki yung absolute value ng 25. At ang sign niya ay negative. So, ang sagot dapat dito ay negative 13. Eh, ang sagot niya ay 37. So, si Jim ay mali. Next, si Lily naman. Negative 34 minus negative 14. Ang sabi niya, ang difference daw ay negative 20. This is subtraction. So, kailangan apply natin yung KCO technique. Keep, change, opposite. So, keep natin yung unang integer. And then, yung C naman ay change. Yung minus gawing plus. And then, yung opposite ng negative 14, ayan, ay positive 14. And then, we will go back to addition. Rule sa addition. Magkaiba ng sign, yung 34 ay negative, yung 14 ay positive, so magsusubtract tayo. 34 minus 14 is 20. Tapos, kuhanin yung sign ng integer na mas malaki ang absolute value. So, 34 yon. So, negative. So, this is negative 20. So, tama si Lily. Next, si Kiko naman. So, you have 0 divided by negative 2. Ang sagot niya ay undefined. So, ang 0, kapag dinivide natin sa negative 2, actually is 0 ang sagot. Kaya mali siya. No? So, undefined siya kapag yung 0 ay nasa denominator natin. This is the time na magiging undefined siya. Pero since kapag ginawa natin fractional form to, 0 divided by negative 2, the answer here is 0. So, tama ba yung mga nakuha niyong sagot? So, sa kanilang tatlo, si Lily lang ang nakakuha ng tamang sagot. Let's now proceed to addition of rational numbers. How do we add mga fractions, mga rational numbers? So, na-discuss ko noong nakaraang video yung mga review about fractions. So, na-discuss ko doon yung similar at dissimilar fractions. Similar kapag meron silang magkamukhang denominator. So, to add, no, yung 3 over 15 at 7 over 15, so, you just copy the denominator, and then you add lang natin yung numerator. 3 plus 7 is 10. Tapos, yung 15 ko, copy lang. Kailangan natin siyang i-simplify by reducing it to lowest terms. Ang mga factors ng 10 ay 2 times 5. Tapos, yung 15 naman, ang factors niya ay 3 at saka 5. So, pwede natin ito tanggalin. No? Kasi ang 5 divided by 5 ay 1. No? So, any number multiplied by 1 is the number itself lang din naman. So, ang naiwan natin ay 2/3. So, ito na ang magiging final answer natin. So, ibang paraan pa dyan ay isip kayo ng number na pwede mag-divide sa 10 at saka 15. Diba? Ang pwede mag-divide sa kanila ay 5. Diba? So, 10 divided by 5, lalabas na yung 2. 15 divided by 5, lalabas na yung 3. So, ganyan yung pag-a-add ng rational numbers na mayroong magkamukhang denominator o yung tinatawag natin similar fractions. Ngayon naman, punta tayo, paano kapag magkaiba? Gaya na to. To add the similar fractions, find the LCD or the least common denominator, convert to equivalent fractions, and write the sum over the denominator. Then get its lowest term. So, let's have an example here. 2/3 plus 4/5.
No? So, kung papansin natin, magkaiba sila ng denominator. Yung una nating rational number ay 3, ang denominator. Yung kabila naman ay 5. So, para i-add yan, dapat magkamukha sila ng denominator. No? So, hanapin natin yung equivalent fraction nila. So, isa sa mga technique dyan, so, ito yan ha, dito na tayo titingin. Dito tayo tumingin. So, yung 2/3, no? So, ita-times natin siya sa 5/5. No? So, kung ano yung denominator ng kabila. No? So, 2 times 5 magiging 10, then 3 times 5 magiging 15. Ngayon naman, yung 4/5, ita-times natin siya sa 3/3. Kasi pwede ba yun, sir, na i-times siya sa 3/3? Hindi ba mababago yung kanyang value? Hindi. Kasi ang 3 divided by 3 ay 1 din naman yun. Tama? So, any number multiplied by 1 is the number itself. So, wala tayong mababagong value dito. So, yung 4 times 3 ay magiging 12. Yung 5 times 3 ay magiging 15. Kung papansin nyo ngayon, magkamukha na tayo ng denominator. So, equivalent. Ito yung equivalent fraction nila. Kapag magkamukha ng denominator, pwede natin sila ipag-add. So, you have 10 over 15 plus 12 over 15. So, copy 15, tapos copyhin na lang natin yung mga numerators, i-add natin. 10 plus 12 is 22 over 15. Or, since mas maganda kapag improper fraction, i-mix number natin. So, yung 22 divided by 15. So, ilang 15 meron sa 22? Or 22 divided by 15 is 1. 1 times 15 is 15. And then, ma-minus natin, 7 ang magiging difference. So, yung 7 na remainder ang magiging numerator, tapos yung 15 natin na divisor ang magiging denominator. So, 1 and 7 15ths. Ito yun. Yan. So, 1 and 7 15ths. So, ganun lang siya kasimple. Okay? Next, subtraction of rational numbers. So, to subtract similar fractions, subtract the numerators and write the difference over the denominator, then get its lowest term. So, ito ay similar fractions. Ano? Magkamukha sila ng denominator. 8/9 minus 2/9. So, yung 9, copyhin lang natin siya as a denominator, then 8 minus 2. So, madali lang to. 8 minus 2 is 6, right? So, kapag i-apply natin ng KCO, so, keep natin yung 8, change, and then opposite ng positive 2 ay negative 2. No? So, ganun din ang lalabas. Dahil magkaiba ng sign, magsusubtract. Kuhanin yung sign ng integer na may mas malaking absolute value. So, 8 minus 2 is 6, positive 6. So, ito rin yun, positive 6. Simplify natin. So, ang factors ng 6 ay 2, 3, tapos yung 9 naman, 3 at saka 3. So, pwede natin ito tanggalin. 1 na kasi ang equivalent yan. 2/3 ang magiging sagot. Or, pwede naman, isipin ng number na pwede mag-divide sa 6 at saka sa 9. So, di ba, pwede sila i-divide ng 3. So, 6 divided by 3 is 2. 9 divided by 3 is 3. So, ito pa, isa pang example. So, you have negative 3/8 minus 7/8. So, since magkamukha naman sila ng denominator, copyhin lang natin siya dito. And then, negative 3 minus 7, by applying KCO, para hindi tayo malito, marami kasi nalilito dito. So, keep, then change, and then opposite. So, dito napansin natin na same sign sila. Sa addition ng integers, same sign, add and keep. Add the numbers and then keep the sign. 7 plus 3 is 10. Tapos, copy natin yung negative. Kaya, negative 10 over 8. And then, isi-simplify natin. So, si 10 at si 8 ay pwedeng i-divide ng 2, diba? So, 10 divided by 2 is 5, so negative 5. Then, yung 8 divided by 2 is 4. Siya, improper fraction. Gawin natin mixed number, lalabas na yung negative 1 and 1/4. Okay? Eto, paano naman kapag magkaiba? So, ganoon lang din. Nakamukha ng ginawa natin sa addition ng rational numbers. Diba, 3/5 minus 2/7. So, yung 3/5, i-times natin sa 7/7. Tapos, yung 2/7 naman, i-times natin sa 5/5. Na, diba, ito yung 5. Kumbaga, kung ano yung kabila, ipang multiply natin. Para, ang mangyayari kasi dyan, magkakaroon sila ng same na denominator. Kapag same na yung denominator nila, pwede natin silang pagsamahin. So, ang
3 times 7 ay 21, tapos 5 times 7 ay 35. Ang 2 times 5 ay 10, at ang 7 times 5 ay 35. Again, saan nakuha itong 7 na to? Sa kabila dito. Yan. Saan naman nakuha yung 5 na to? Bakit 5? Para dito naman yan. Ang ending niyan kasi, magkakamukha sila ng denominator. 35. And then, so 21 minus 10 over 35. Magkamukha na, kaya ganito na ginawa natin. Ngayon, 21 minus 10 na lang. O, napakadali. That is 11. Ano na to? Simplest form na ba to? Lowest term na ba to? Yes. Wala na siyang mga factors, na pwede pa natin tanggalin. O kaya naman, maisip na number na pwede mag-divide sa kanila, parehas. So, the answer now is 11 over 35. Okay. So, meron ako dito isang technique para madaling isolve yung mga ganyan, yung mga yung mga rational numbers na magkaiba ng denominator. So, ito yung butterfly technique. So, pakita ko sa inyo. So, una, 2 sevenths. I-add down natin, Add 2 4/5. Yan. So, gawa tayo ng butterfly. Wow, diba? Nagsosolve na tayo. Nagdo-drawing pa tayo. Yan. So, dito yung kanyang buntot. 2 times 5, de 10, di ba? Nakikita sa antena niya. And then, 7 times 4, dito natin siya lalagay. That is 28. And then, 7 times 5, 35. Gagawin ngayon natin, yung nasa may antena, i-add na lang natin yan. 10 plus 28, that is 38. And then, yung pinag-times natin dito na 7 times 5 na 35, dito siya. And then, try nyo kung pwede natin siya i-reduce sa lowest term. Kung hindi na, eto na ngayon yung ating final answer. Diba? Ang dali. Let's have another example. Kunyari, 1/3 plus 2/5. Yan. So, gawa tayo ng butterfly. Matabang butterfly na to, Okay, so 1 times 5, 5. 3 times 2, 6. 3 times 5, 15. So, 5 plus 6, 11. And then, 15 yung denominator. So, eto na yung ating sagot. Next. Ito naman may subtraction. So, negative 2/5 minus 1/3. So, butterfly lang din. Magagamit nyo to kapag dissimilar fractions. So, negative 2 times 3, that is negative 6. 5 times 1, that is 5. And then, 5 times 3, that is 15. Ima-minus daw natin. So, kapag minus, i-KCO natin to. Keep, change, opposite. So, ang sagot dito, same sign sila. Negative 11. Tapos, 15 yung ibaba natin. Kaya, ang sagot ay negative 11 over 15. So, eto na yung ating final answer. Now, it depends kung anong gusto nyong gamitin. So, anyway, magkamukha naman sila na makukuha ang sagot. So, eto ay isa lang technique na pwede nyong gamitin kung ayaw nyong gawin yung ginawa natin sa umpisa. Okay? So, my video will end here, pero meron tayong part 2 para sa module na ito. Okay? Thank you.